Good morning guys! Happy Sunday! Sunday tayo ngayon. Anong oras na ba? Morning pa. 11:12 ng umaga. Magpapanails kami ngayon. May appointment kami at 1 in the afternoon para magpa-nails. So bukas na sila. Actually, matagal na silang bukas. I think 1st of June pa lang bukas na yung mga nail place. Kaya lang sabi ko, di mo na ako pupunta kasi alam ko sobrang busy. And parang nasanay na din ako sa aking bare nails. But, namimiss ko yung strong nails. Lalo na ngayon na maglilipat kami, feeling ko ang daming packing. Kapag SNS kasi, yung deep powder nails, hindi siya same ng pangalan sa ibang bansa eh. Sa US, I think it's called powder nails, deep nails. Parang powder siya. Tapos maglalagay sila ng, well, ipapakita ko sa inyo mamaya. Maglalagay sila ng parang coat. Tapos, i-dip nila sa powder. And that powder makes the nails stronger. As in, na-realize ko siya na sobrang strong pala nung nails ko with the powder. Nung I stopped getting my nails done. Kasi nga, dahil sa pandemic, close sila. So, sabi ko, iba talaga kapag may SNS. After nawala yung SNS, like, natanggal ko yung SNS completely, tinry ko mag-nail polish. Kaya lang naano talaga siya. Nag-chip talaga siya. Like, kinabukasan or maybe few hours lang nag-chip talaga siya. Ang bilis niya mag-chip. So, now, I have bare nails. And ganyan yung nails ko. Ayan. Ganyan kahaba. Hindi ko siya pinutulan kasi nga magpapanails kami ngayon. And nag-vlog ako dito because I forgot to show you guys. Sinabi ko kahapon na ipapakita ko sa inyo to. Ito yung deodorant na sabi ko sa inyo na ginagamit ko. Mineral deodorant stick. So, it's from Crystal. I got the small one kasi hindi ko pa alam kung magugustuhan ko siya. And naputol siya guys kasi nahulog siya. Ayan. Pagkahulog ko talaga sa kanya, as in, na-break talaga siya, guys. And ganyan na siya. And ito, hindi ko na siya magamit because it is very rough. Masakit siya sa hili-hili. And itong soft na part lang dito yung ginagamit ko. Yung ginagawa ko is binabasa ko siya ng konti. Tapos ginaganon ko sa kilikili. I don't think magugustuhan siya ng lahat kasi parang wala lang product na nalalagay sa kilikili. And nasabi ko nga sa vlog ko kahapon na ayoko mag-order ulit kasi medyo may kamahalan siya. Pero ayoko mag-order ng isa lang kasi magbabayad ako ng shipping. So, tinry ko to. Ito sobrang dali lang. Nilagay ko actually siya kahapon. And mabango siya. In fairness sa kanya ha. Natural fragrance. Mabango talaga siya. Ito madali lang to. Alright, tatapusin ko yung skincare ko. Tapos na ako mag-lotion sa aking mga extremities. Char. Ito na lang. Tapos na rin ako mag-skincare sa aking mukha. Sorry? I'm in my jocks. Oh, yeah. Ang lamig-lamig. Alam mo lang. Iwan ko siya. Lamig-lamig. Pakita ko sa inyo yung outfit ko. Ito yung ating pa-OOTD. Galing tong Yes Style. Galing tong Yes Style. Galing tong Kmart Kids. And then, I'll just be wearing my Converse. Pasensya na sa kalat sa likod. Ayusin natin yan bukas. Ayan. Large pala to. Ngayon ko lang napansin na sa tag niya large. Pero meron siyang pocket dyan. And it's nice and warm. So, that's our OOTD. Yung bag na susuotin ko is yung ano pa din. Pochette accessoire na may sling. Yun pa din, guys. Hindi pa ako nakapalit ng bag. Kasi yung bag natin nasa ano, ala. My jewelries. So, yun, inon niya yung car para pagpasok ko. Ano na siya. Mainit na siya. Galing, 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 galing. Did you find my... No? That's okay. Yung car mount po, tinanggal niya kasi sa car. Hindi na namin alam kung nasaan na yun. Lalagay ko sana. Para maka-vlog tayo sa car ba. Kasi ako lang mag-isa magda-drive. Ah, he found it. You found it? Let's clear out the back as well. Someone will sit in the back. Yeah, that's fine. Ah, okay, thank you, my love. Love you. Mwah. Love you. Be good. Text me if you need anything else. Aside from milk. Okay. Bye, love you. He found it. Okay, wait. Adjust lang natin yung seat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Neng. Matatagal ba tayo dito? Gusto ko ganito kulay ng nails ko. Sana mahanap natin. Tignan natin mamaya. Text natin sila. I'm on my way, guys.
Kapag ako nag-text na I'm on my way na talaga. Yung car ko pala guys, kukunin namin siya end of June pa. Pero nakabayad na kami ng deposit. Tapos available naman yung car. So kukunin namin siya end of June. Just before we move. Kasi right now, hindi ko naman talaga siya kailangan pa. Tapos kawawa din yung car ni Dan kung sa labas siya magpa-park. Kasi isang garage lang yung bahay namin ngayon. So at least kapag kinuha namin siya, ilang days na lang lilipat na kami sa bagong bahay na may double garage. Dito na ako kinalay guys, pero wala pa si Love. So baba tayo. Sabay kasi kaming tatlo sa isang car lang. Wala kayong napansin sa sasakyan nyo kagabi? Wala. Tingnan mo yung likod. Tignan mo yung likod. Nabangga. Hindi, tingnan mo nga yung likod. Bakit hindi nyo chine-check yan? Dapat chine-check nyo yan araw-araw. Well, hindi, check mo nga. Surprise ka dyan. Baka nga ikaw pa magulat. Hindi ko alam. Hindi ko alam ni Mark. Hindi nga. Si Tony yung naglagay niyan. Kaya siya lumabas. Gabi. May Port Power sticker sa likod ng car nila. Sige ko. May Port Power sticker guys kasi natalo yung team nila. Hindi nila napansin. Tingnan mo hindi mo naman kasi sasakyan ni Mark yan. So wala naman. Sorry nga. Oo. Kabila. Sorry. Pick up girls. Diyan nilinis ni Dani. Yung side na yan. Wow, nililinis lagi ni Dan ba sa may mga... Hindi inano. Kinuha lang yung iba kasi ang gulo. Let's go! Yes! We're ready! Dito na kami guys. Nag-toilet lang kami. Nadaanan namin yung nail place. Wala masyadong tao. Very good. Very good, very good. Dito na. Wala masyadong tao guys. Ang galing. Ay! Tingnan nyo. Merong pa ganyan. Ayan. Thank you very much. Dark yung gusto ko. Gusto ko sana kakulay nito. Ayan yung gusto mo? Kumusta, Lovely? Si Lovely nandun guys sa kabila. Na-shape na yung akin guys. Ito yung kulay ko. 461. Ganyan. Pero dark yan sa totoong buhay. Sa totoong buhay. Ayan. Ito na yung kulay guys. Light siya pero magiging dark yan mamaya. Talented na nakakapag-vlog sa akin. Siyempre. Vlogger ba? Oh, nice. Na? Dark naman siya. Be afraid I have loved you. Napaka-satisfying tingnan kapag dinidip. Yeah? Tapos na pala kami guys, mag-nails. Kabili na din kami ng mga grocery. Yan, Thunder. Ang bad nila, mga people, totoo. May nakasale na mga ano. So sabi ko, punta ka dito, sabi nila, buwag. Para naman yung mga Thunders. Pang-Thunders. Mga sabi ko nga, mga pang-mami. Iba sa kanya, bes. Sabi yung mga pang-Thunders daw. Sila yung, di naman yan, uy. Okay lang naman yan, Lai. Chocolate? Hello. Sige, kainin mo, styrofoam yan. Styrofoam yan? Joke lang, uy. Punta ka dito. Lang? Ewan ko sa inyo. Wala Ikaw, na tayong kamay. pangkang mami ba? Wala mga tayong kamay na. Hindi kasi kami nag-plastic, guys. Oh, kawak lang. 15? 15 cents. Ang dami ng sale ngayon, guys. Take $40 off, oh. Tapos tingnan mo, last chance. Hurry! Hurry lang! $5. Ang daming $5. Asan ngayon nakita mo shorts? Ayun.
Yan oh, shorts. Yeah. Yan. Wala nang kamay pang turo. Ito ba oh? Ay, ito. 5 na lang oh. Ito na lang. Pang lalaki. Ay, pang babae ba to? Mix. Shopping si Inday oh. Ang mura lang, 5. Dito kami sa Parafield. Mamalengke muna kami before kami makakain. Nilibak ka ni ano, Lyra Kat. Sa driving mo daw la. The cat. Break ka daw ng break. At least nagbe-break. Hindi nagsispeed. Sorry. Libakira ni buang. Wow! Magdala pa ng cart. Dito kami sa Martins Road, ibang shop. Walang crab. Meron isa, yan. So, okay lang yan? Or, hindi kasha yan? Kasha ba yan? Kaya nga sorry. Bili daw ng yabi, guys. Malaki 3. man yan? Problema, sino kukuha niyan? Sila. Kuya. Sila? Okay. Kasi ayoko nang kunin yan. Ako si kuya, ayun si kuya. Ayan, oh. Malalaki man yan, di ba? 3 of these, please? Yes, meron. Yep. Meron naman lagi. Ayan, hulihin ni Kuya. Kuya, say hi. Say hi, Kuya. Lulululu. Uy, ang bilis pala nila tumakbo. Ayun, lululu. Uy, Lyra, ayoko niyan. Gumagalaw pa yan. Yes. Okay na. Yes, ang laki. Ang laki? You guys do vlogging or what? Yes. Yeah. Lulululu. Lulululoy. Ayoko niyan, Lay. Bahala ka yan. It's okay. Lulululu. Uy, Lyra. Sure ka, Lay. Paano mo papatayin yan? Hot water. No. I'm good. Uy, si Lyra ni Gara, Jude. Hala na, hindi na tuloy makuha. Pinaano-ano mo kasi. Itong babaeng to talaga. Yeah. Say hi. What's your YouTube daw? Hi. Simply right. Lovely's day. Smile, Lyra. Just Cathy and Shona and my kids. Rich Sigs, the Sigs. Pinubot lahat. Luto na sila, guys. Where's your wife? Walang laman. Wala rin una nangilad ba? Di ba ganyan talaga yan? Ganyan ba yan? Di ba dapat mataba yan? Meaty? Di ba dapat meaty? Yan ka ba? Hindi ko alam. Asawa mo yun, ay. Si Race? Hindi, yung kausap ni ano. Si Mark yan? Hindi ko alam. Kausap ni Tony? Si Mark. Si Mark ba yan? Yabis, guys. 3. Tag-3-isa kami. Cute niya, no? Maliit na lobster. Ha! Na-vlog ko yun. Galing mo doon. Ayan. Ikakat mo pa ba? Or all the way? Or dyan na lang? Ano? Parang i-opening lang. Opening lang? Opening lang eh. Ganyan. Ayan, oo. Tama na yan. Okay na, guys. Okay na? So good. Okay ka lang yan. Nakaupo ako dito, guys. So bloody good. Ano daw? So bloody good? Uubo na naman siya. Hintay-hintay lang ako. Upo-upo. Wow. So good. So bloody Ito pala yung kulay ng nails ko. Okay na naman. Blue. Maka-choco. Grabe. Ako ba nagpili niyan? Ganda? Ganda. Small sister soon. Ganda nga nung sa'yo. Di ba sabi ko kanina, ganito kulay. Sabi ko kasi sa kanila, ganito kulay gusto ko sana. Nag-iiba naman talaga ako pagdating na dun. Sila rin magduguan ka. Oo nga, guys. Duguan ako. Meron akong dugo dito. Alright, that's it. Sinaktan ako ni ate. Ang hapdi-hapdi na eh. Nako, grabe kapayat. Not worth the money talaga. Yung ano, mad crab, no? Sabi mo pa kanina, mura lang naman pala, guys. Yabi ba? Ang yabi, oh. Ayan na. Wow. Maswerte. Yabis at saka isang crab. Rice and
Miswa ni Lyra na mayroong ang tawag dito, Day? Anong tawag dito? Miswa. Hindi, upo. Upo. Sarap. Kain tayo. Sariling sika. Putol man yung ulam mo, besh. Ganun lang ako kakain. Kain tayo, guys. Wala akong tripod. Tikman natin tong yabis mo. So good. Manghang. Manghang ba? Mhm. Yan, masarap yan. Manghang. Ito gusto ng asawa mo. Yung kaanghang. Hindi yung nangangagat yung... Ang laki na nga nito eh. Di ba? Para talaga siyang maliit na. Lobster. Parang yan yung lobster sa Pilipinas. Ayaw, feeling ko. Hindi. Baka. Hindi. Oo. Malaki naman lobster natin. Malaki ba? Alam ko na yung lasa niya. Ano? Malambot na hipon. Prawns? Prawn. Hindi pa talaga ako. Ang hirap mo palang i-open. Yung In-open ko na eh. Ha? Oo nga, naka-open na nga eh. Tanggalin mo kayong ulo para hindi ka mahirapan. Yun nga yung ginagawa ko pero hindi ko na magawa. Kunin ko. Ang sarap. Happy kayo, guys. Super happy, uy. Kasi kahit na hindi natupad yung ating Wala pa ako natikman. Kailangan kuha ako ng lalagyan na natin yung ano. Sige, sige. Naamoy ko yung Spicy? Yes. Chili? Yes. Alright, let's try. Ano? Harap nga. Lobster texture, diba? Shrimp na. Mas malambot. Mm. Share kayo dyan. Dyan na nila yung ulo niya. Thank you. Sarap pa ng sabaw, Lai. Ang bilis nga lang ng sabaw. No? Seconds. Lutuin ko yan. Seconds lang. Ang bilis lang. Ano lang, di ba? Yung tinimpla mo, salt lang at saka pepper. Chicken cubes. Naglagay ka chicken cubes dito sa sabaw? Pwede naman patis, Day. Pero chicken cubes yung nilagay mo dyan. Lagyan ko na yung chicken cubes. Tapos na? Sino naghugas? Bumawi, guys. Bumawi. Kasi kagabi natulog siya. Hinugasan niyo yung mga malalaki. Galing naman ay. I'm so bugger. Pero ay ka naghugas ngayon. Ako ba? Siya daw lahat. Tumulang ka maglata na. Ako din. Tapos ano pa ko, book ba na nga naman? Lobster. Nag-crabs? Lobster. Wish mo lang, lobster. Yabang. Yabis lang pala. Okay na si Tony. Yan ay, pakainin na si Tony. Alis na tayo, love. Maraming salamat, Lyra, again. Inaraw-araw mo na dito, Thank you. Thank you. Tony, we'll get going. Thank you so much. Thank you. I'll see you again tomorrow. No! Maawa ka. Uy, pahinga din tayo. Uy, sa pagkikita. Hindi, ako babayan. Nakakasawa ka na. Ala, si Lovely. Nasa baba ng park. Hala, malayo ang lalakarin. Bye. Thank you, Kambay. Bye-bye. Salamat. Magbeso pa din. Bye-bye. Guys, kakarating ko lang ng bahay. Ano nangyari? Nilipat yung couch namin. Anong ginawa ni Dan? Naglinis pa siya? Malinis na eh. Naglinis ako Bakit niya minove yung couch? Hindi naman siya nag-vacuum. Tumakbo siya eh. Tumakbo siya. Tapos, kanina daw, nung lalabas na siya ng bahay para tumakbo, nakita niya to sa labas ng bahay namin. May nag-iwan. Wait, ipatong ko kayo sa tubig ko. Wait, Grabe naman to. Iniwan daw doon sa door, sa front door. Nandito naman sila sa bahay. Hindi ko alam kung nag-doorbell sila or... Bakit niyo alam yung address namin? Your perfect little miracle is here. Aww, ang cute! Nakita na to ni Dan, pinicturean niya. Sinend niya sa akin. Aww. From Casa Idolmo Vlogs. I-leave ko yung link nila dyan sa taas at saka sa baba, ha? Uy, guys, kayo na talaga! Thank you! Uy, ikaw na talaga. Ang dami nito. I-share natin to. Ube, ensaymada. I love ensaymada.
Hindi makita. Ayoko siyang ano kasi baka masira. Pero ube ensaymada. And ube pandesal. Guys, thank you. Oh my gosh, sobra-sobra na talaga to. Ang daming... Tingnan. Hala, ang bango. Ay, I can see some cheese oozing out. Oh, thank you very much. And ito pa. Pinicturean to ni Dan. So may idea na ako. Kare-kare, guys. Kare-kare. Kare-kare to, diba? Yeah, may bok choy. Tapos may... Ooh, may pork! Ang bango! Binibenta nyo din ba to? Wala, ang bango. Thank you! And meron ito. Hindi pa to na-open na Dan. Open ko na. Hindi ko talaga hintayin si Danny Boy, no? Kawawa kasi. Umulan. So, tumakbo sa ulan yung asawa ko, no? Siya na talaga. Hala, kayo na talaga, guys. Ay, salamat! Agay. Ano ko sa staple? Oh, storybook rhymes. Hala. Natakot ako dun. You like that ba? Gumalaw siya! Good job, Baba. Storybook rhymes. Ayan. Uy, thank you, guys! I went to the island there. The birds and the beasts were there. The old apple by the light of the moon was combing his auburn hair. Thank you! Hala, hindi na siya tumitigil. Wait, okay. Storybook Stop! rhymes. Thank you! Ay, storybook rhymes. Huwag i-open kasi kumakanta. And meron pa! Tommy Tippy! Meron akong pacifier sa lista ko. Tapos sabi ko, hindi ako bibili ng marami kasi hindi naman natin alam kung, alam mo yun, sa kakanood ko ng mga videos, guys. Ang dami kong mga natutunan. Hindi natin alam kung anong pasi yung iti-take ng baby. Thank you very much. Tommy Tippy na orthodontic soothers. 0 to 6 months. Ang cute! Salamat! Ay, ang sweet naman ito. Na-happy si Dan nito. Uy, thank you, ha? Thank you very much. Again, link ng channel nila will be in the description box. Anyway, kanina sa shop, sa Asian shop, bumili ako nito. Paki na green tea. Yan, dalawa. And, nagpabili sila ng milk. So, yun. Dito na si Dan, guys. Kawawa naman siya. Uy, umuulan talaga doon. I opened the present! Yeah, that's alright. Here. Go. Look. Oh, cool. Very nice. Yeah. Very cool. What's the fire? No, nice. What happened to the couch? Oh, I was just doing some house stuff. House stuff? Did you measure something? Yeah. Okay. It's raining, my love. Are you okay? Yeah. Take a shower? Yeah. Kaya pala minove ni Dan yung couch kasi nag-imagine siya, guys. Tapos nagme-measure siya. Sa bagong bahay kasi, dito yung namin, kitchen bench. Tapos dito yung kitchen. And then instead of like that, yung setup is nandyan yung TV. So while nagluluto ako, nasa harap ko yung TV. Char. Tapos yung couch, yun yung itsura ng couch. Yung kanina. Binalik na niya. Pero doon nakaharap yung couch. So inimagine niya ba kung anong magiging itsura, yung distance from here to here. Yeah. Yung bahay namin mas malapad dito ng konti. Akala ko kung ano na nangyari sa kanya. Pero, yun lang pala yung ginawa niya, guys. Mag-edit tayo ng video thumbnail. Guys, ready na tayo. Nakapag-skincare na tayo. Ready na tayong matulog. See? Sabi ko sa inyo Yun na yung vlog. Salamat sa panonood. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Good night. Bye. Bye.